turn on the notification bell. What's up, likers, and welcome back to my YouTube channel. So, para doon sa mga bago na napadpad dito sa ating channel, please like and subscribe. Turn on the notification bell para updated ka na sa walang mga kwenta kong videos. Ganun yung intro, guys. Be realistic. Pero today, ang tatalakayin natin or ang pag-uusapan natin sa video ito is hindi siya walang kwenta, no? May sense naman siya kahit paano. So, pag-uusapan natin based sa title na nakikita nyo sa baba is ang 5 tips on successful vlogging. Para to sa mga small YouTuber na kagaya ko. Without further ado, let's proceed to the video. Number 1, be creative. Dito papasok yung quality content. So, ito yung mga videos na ina-upload mo. Kung saan yung mga videos na i-upload mo is yung makakahikayat siya ng mga viewers. And alam mong hindi siya boring panoodin. Dito papasok yung pagiging or pagsabay sa trend. So, like kagaya kunyari ng mga videos na nagte-trend yung kay Zainab. Ay, gawa ka reaction video kay Zainab. Ganun. Kagaya natin, para sa ating mga nagsisimula pa lang mag-vlog, like ako. So, wala pa akong matatawag kung solid viewer talaga na solid na kada lahat ng videos ko yata pinanood, hindi nag-skip ad. Papasok din dito yung video editing, guys. Napakalaking bagay talaga nitong video editing. Oo nga, may sense yung mga sinasabi mo, pero yung pag-edit mo ng video is wala siya masyadong dating. Hindi pa rin siya entertaining na panoorin. Kasi meron mga tao talaga na, or mga video talaga na nadadala talaga sa mga sound effects, sa mga background music. And then, isa pa sa editing is, kunyari may dead air tayo, or kunyari ganito. Ikakat natin yun. So, huwag na natin yung sasama sa video natin para hindi mabitin yung mga viewers sa mga sinasabi natin, sa mga pinagdadadakdak natin. Para dire-diretso lang yung panonood nila, dire-diretso lang yung mga sinasabi natin. Number 2 is be organized. Dito naman papasok yung mga kagaya kong YouTuber na hindi lang isang concept yung ginagawa dito sa kanilang mga YouTube channel. Like, meron akong mukbang. Minsan nagsasong cover ako, nagme-makeup tutorial ako, tas meron din akong mga cooking emerald, tas meron din akong reviews, unboxing, ganan. So, kapag may mga ganun kayong vlogs or videos na sobrang dami na hindi mo alam yung mga kategory kung ilan, gumawa kayo ng playlist. Meron akong isang viewer na ang gusto lang niya sa channel ko is yung mga makeup tutorials ko lang, mga makeup videos lang. So, kapag may playlist ka, doon na lang siya pupunta. Hindi na siya magbabrowse-browse pa sa channel mo para lang hanapin kung alin dun yung mga makeup tutorials na videos. Number 3 is improve your thumbnails. Napakalaki talagang impact ng thumbnail dito sa pag-vlog. Kasi unang-una, kapag yung thumbnail mo is tae-tae, sorry for the word, kung hindi siya magandang tingnan, masakit sa mata, alam nyo na yun kung ano yung mga masasakit sa matang thumbnail. Wala talagang manonood ng videos nyo. Kasi ako personally, kapag may sinesearch akong video, thumbnail talaga yung pinagbabasehan natin, di ba? Humahanap tayo ng isang video na maganda yung thumbnail. So yun, kunyari, gagamit ka ng thumbnail tapos yung ginagamit mong background sa video na to is kunyari red. Yan, red. Tapos kinabukasan, gamit mo black. Paiba-iba yun. Pag ganun kasi yung ginagawa mo, guys, parang nakakaduling ng ang sakit sa mata ng ano mo, videos mo kapag kinlik yung channel mo, ang sakit sa mata tingnan nun. So, kailangan talaga yung mga thumbnail natin is pare-pareho siya ng background, pare-pareho siya ng front text, and then yung mga kulay-kulay niya, kung anong mga kulay yung pinaglalagay mo dyan, kailangan pare-pareho din siya. Fourth tip, be confident sa pagsasalita yan, guys. Sa mga pinagsasabi natin. So, kailangan confident tayo sa mga pinagsasabi natin kasi kapag pabebe tayo, mabubuisit lang sa atin yung mga viewers natin tayo, hindi tayo panonoodin ng mga yan. Kasi pinanood ko yung mga videos ko dati. Cringy tayo. Sakit mo sa mata. Parang nag-i-inert tayo sa mga videos natin. Pigil yung mga salita natin, iwasan po natin yan. Kailangan confident tayo sa mga sinasabi natin. Kailangan malakas yung boses natin and nade-deliver natin ng ayos yung mga pinagsasabi natin. So, last tip na ibibigay ko para maging successful ang inyong pag-vlog is enjoy nyo lang yung ginagawa nyo. Yan, guys, kapag hindi ka kasi nag-enjoy sa ginagawa mo, walang pararatingan or walang pupuntahan yung mga pinaggagawa mo, tayo para ka na nagsasayang ng oras. Kahit na medyo mukha na tayong tanga, enjoy lang natin yung guys. So, that's it, guys. That's the end of our video. Thank you for watching and hope to see you on my next video. Annyeong!